Road, Alaminos. Ayan, from Alaminos hanggang dito sa San Pablo is mga 20 minutes lang, nandito ka na. Ayan. Maliit lang talaga ang SM San Pablo. Ay, malapit na kami. SPC Medical Center. So mula dito hanggang dun sa branch ng Samgyupsal is ilang minuto lang. Dire-diretso lang kayo. Along the highway lang yun. Yan. Ayan. Ito na ang Samgyupsalamat branch. San Pablo branch. Samgyupsalamat. Kakain tayo. Ayan, may hagdan dito. So, aakyat lang tayo. Sa taas. Yan. Ito yung San Pablo branch. Ito yung menu nila. Okay lang naman mag-video, no? Ayun. So, nasa second floor siya. Ito yung view. Tawa. Ano po yun? Organ beef na po yun. 499 po yung price po. Okay. Kayo na lang, 4.9. Pili na lang po yung first two plates, sir. So, ayan, nakaserve na agad. Pagdating namin dito, mga saglit lang, nakaserve na din agad. Ito yung foods. Sarap! Ayan, luto-luto din pag may time. Natuloy din ang Samgyupsalamat na rin. Alat na alat lagi eh. Gusto ko kakain lang ako. Ikaw nang bahala magluto.
itsura ng Samgyupsal sa San Pablo. Itsura sa loob. So, ayun guys, pauwi na kami. Huwag kang maingay. At dito ko na lang po tatapusin ang aking video. Sana ay nag-enjoy at nabusog kayo. Thank you. Huwag nyo nga palang kalimutang mag-subscribe. Salamat. Bye-bye.